What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay shoutout muna sa'yo. Oo, ikaw nga, wala nang iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button. At huwag mong kakalimutan na isama ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Ang storyang inyong matutunghayan ay base sa karanasan ng kaibigan kong si Rico. Naganap ito sa Capiz. Oh, talaga? Tapos ano nangyari? Grabe na, grabe naman yun, nakakilabot. Oo pre, sinabi mo pa. Kung sa akin siguro yun, di ko rin alam gagawin ko ron ah. Grabe, yun ang pinaka nakakatakot na nangyari sa buhay ko. Kasi kasama ko mag-ina ko. Buti umubra yung kalamansi. Kalamansi talaga? Yun nga ako naman nga kasi diba, ang napapanood lang sa TV asin, bawang at buntot pagi. Pwede din pala yung kalamansi. Kaya simula nun, hindi na ako nagpapawala ng kalamansi. Lalo na pag nasa ibang lugar. Sobrang excited ko nung nalaman kong isasama ako ni boss sa kanilang probinsya, sa Visayas. Capiz to be exact. Nung una, ayoko talaga sumama. Tumanggi ako sa offer niya na yun. Kasi walang kasama yung mag-ina ko sa bahay. Nakiusap naman tong si boss na kailangan niya talaga ng kasama. Kasi pagdating doon ay marami siyang lalakarin. Kailangan niya ng driver. Sinabihan niya ako na okay lang na isama ko ang mag-ina ko. Sagot niya raw ang lahat. Wala akong poproblemahin. At dahil sa sinabi niyang yon, ay tapos na ang boxing. Pumayag na ako nang walang pag-aalinlangan. Pagkakataon na rin kasi yon para maipasyal ko ang mag-ina ko. Si Melissa nga pala ang asawa ko at ang anak namin ay 5 taon na si Dana. Gabi pa lang ay doon na kami natulog sa bahay ni boss kasi 1:00 ng madaling araw ay bibiyahe na kami tungo sa Batangas. Mga bandang 7:00 na yun ng umaga nung umalis ang barko. May dala kami sa sasakyan nun, isang van, at kasama rin ni boss ang kanyang asawa at anak. Sobrang exciting nun sa kabila ng pangamba ko na baka lumubog yung barko. Kasama ko pa naman yung mag-ina ko. Buti sana kung ako lang mag-isa, pero gusto ko rin naman na ma-experience nila ang makasakay ng barko. Maliit lang yung barko na sinakyan namin, pero sa tingin ko, kasyang 20 sasakyan. Nakita ko kasi yon sa pinaka-basement nito kung saan nakaparada ang mga sasakyan. Nasa 12 oras din ang aming biniyahe bago pa kami nakarating sa Aklan. Nadaanan pa nga namin doon yung Boracay. Sobrang ganda niya. Kahit sa malayo, kitang-kita mo yung white sand. Kaso hindi naman kami doon tutungo, kundi sa Capiz. Mga 8:00 na rin ng umaga nang makaalis kami sa Aklan Port. Sobrang haba pa ng biniyahe namin. Medyo inaantok pa nga ako noon kasi hindi ako masyadong nakatulog sa barko. Ini-enjoy ko kasi yung view kasi minsan lang yon. Kaya pagbaba namin doon, medyo lutang ako. Nakadalawang bote pa nga ako ng Cobra. Sobrang layo. Mga nasa 4 na oras din ako nag-drive. Although walang traffic at tuloy-tuloy naman, medyo nakakainip lang talaga. Mga 3 oras na ang nakalipas nang nag-umpisa na naming tahakin ang mabundok na daan. Pero talagang napakaganda ng view, panalong panalo. Hindi ko lang masyadong ma-enjoy kasi ako yung nagdadrive. Saktong panangalian nang dumating kami sa bahay doon nila boss. Kaagad naman kaming hinainan ng pagkain ng caretaker niyang si Ronron. Matandang binata ito.
Matagal na rin daw itong naninilbihan sa kanila bilang caretaker ng bahay na yon. Masarap siya magluto. Doon nga ako unang nakatikim nung lutong parang laing. Pero yung pinakadahon niya ay dahon ng kamoting kahoy. Sobrang sarap pala nun. Medyo manamis-namis siya. Feeling ko pwede siyang ipangtapat sa laing ni Aling Bebang, yung may karinderya doon sa lugar namin. Matapos namin mananghalian ay kaagad ako nakaramdam ng matinding antok. Pinagpahinga muna kami ni boss sa isang kwarto ron. Nagtataka lang ako. Mataas yung lugar na pinuntahan namin, pero may kainitan siya. Hindi ko ina-expect yon kasi ang inaasahan ko malamig sa lugar na yon. Pero sadyang mainit eh. Tagakta kasi ang pawis namin. Agad kong inilapat ang aking pagod na katawan sa isang katre na may foam. Ayos lang ang sukat ng kwarto. Tamang-tama lang kaming isang pamilya. Mga 2 oras din ako nakatulog. Nagising ako sa kalabit ni Mrs. Hindi to kalabit na tulad ng iniisip nyo. Ginigising niya talaga ako kasi pinapatawag daw ako ng boss ko. Kaagad akong napabalikwas ng bangon. Ngunit nakaramdam ako ng pagkahilo. Masama ang timpla ng katawan ko. Inaapoy ako ng lagnat. Maya-maya pa ay pumunta si boss sa aming kwarto. Doon nga ay nakita niya ako na hindi na maganda ang pakiramdam. Nagbigay pa nga ito ng gamot kasi lagi may baon yung asawa niya. Pinapatawag niya raw ako kasi kailangan niya magpa-drive. Pupunta sila sa Rojas City. Susunduin niya raw yung mga kapatid niya ron. Kaso hindi ko na talaga kaya mag-drive. Mabuti na lamang at merong pinsan na itong si Ronron na marunong mag-drive. Kaya't ito muna ang naging driver ni boss. Umalis sila sa bahay mga bandang hapon na. Doon ko nalaman na mag-isa lang pala talaga si Ronron sa bahay na yon. Kumbaga rest house lang nila. Pero nakakamangha kasi napakaganda talaga ng bahay na yon. Kumbaga pwede mo na masabi na dream house siya kasi napakaganda ng view. Tapos halos tanaw mo ang lahat. Napakasariwa ng hangin at marami ring tanim sa paligid. Meron ding mangilan-ngilang hayop na inaalagaan si Ronron. Mga bandang 7:00 ng gabi nang muli akong napapangon. Medyo okay na yung pakiramdam ko. Tinimpla ako ng kape ng aking asawa. Sandali naman akong tumambay sa isang balkonahe habang humihigop ng mainit na kape. Nang maya-maya ay lumapit sa akin si Ronron. Nagkakwentuhan kami at sa kwentuhan na yon ay mas lalo ko pa siyang nakilala. Nagkwento rin siya ng tungkol sa kanyang buhay. Meron pala siyang asawa at anak dati. Akala ko kasi matandang binata. Yun kasi ang sabi ni boss kanina. Hiwalay ito sa kanyang asawa kasi daw hindi siya tanggap ng pamilya. Gawa ng mahirap lamang siya. Maya-maya pa ay naitanong ko sa kanya kung anong oras makakabalik sila boss. Ang sabi naman nito ay malabo nang makabalik yon ngayong gabi kasi nga maraming kamag-anak yun doon. Ihadong mapapalaban yun ng inuman. Susunduin niya lang ang mga kapatid niya at sa bahay na yun sila magkikita-kita kasi nga yung ibang kamag-anak nila ay malapit lang sa lugar na yun. Kumbaga, sa bahay na yun talaga sila nagre-reunion. Akala ko pa naman makakabalik agad sila boss pero bukas pa pala. Mga ilang oras din kami nagkukwentuhan habang nagkakape. Sa tansya ko nga nakatatlong tasa yata ako nung gabing yun. Habang si Ronron naman ay nag-iihaw ng manok. Sabi niya nga sa akin kung wala lang ako sakit, mag-iinom sana kami. Matapos namin maghapunan ng gabing yun ay nagpatuloy pa rin kami sa kwentuhan. Sabi niya nga sa akin pasensya na kasi bihira lang siya magkaroon ng kasama ron. Kaya ayun, ang dami niyang kwento. Ibang-iba talaga sa probinsya kasi 8:00 pa lang wala ka nang makikitang tao sa labas. Halos lahat ay nasa loob na ng kanika nilang bahay. Tapos medyo may distansya rin ang mga kapitbahay namin doon. Masayang kakwentuhan si Ronron. Hindi siya nakakaboring kaya't mas lalo pang lumalim ang aming kwentuhan.
Mga bandang 10:30 na ng gabi nang subukan kong magpaalam sa kanya kasi medyo nilalamig na naman ako. Papasok na sana ako sa aming kwarto nang may maaninagang kami ni Ronron ng grupo ng mga tao. Mga 6 sila. Ang 2 ay may dalang flashlight habang ang 4 naman ay may hawak na parang lampara. Hindi ko na sana papansinin yon kaso kumatok sila sa gate. Yung gate ng bahay na yon ay parang kawayan lang. Gayunpaman, maganda talaga yung bahay. Bungalow type lang siya at may 4 na kwarto. Sa aking kuryosidad ay muli ako lumabas sa balkonahe. Nakita ko, kinakausap na yon ni Ronron. Sa tingin ko, ang mga taong yon ay mga barangay kasi parang nakatsalay ko pang itim yung iba. Wala lang akong makitang nakaborda sa mga suot nilang yon. Sumilip lang ako sa pinto habang sinusubukan na pakinggan ang kanilang mga pinag-uusapan. Nagtatanong ba ang mga ito kung saan daw ang barangay hall? Nagulat pa ako, bakit nila tinatanong yung bagay na yon? Eh di ba mga barangay tanod sila? Maya-maya pa ay napagtanto ko na sa kabilang baryo pala nanggaling ang mga tanod na yon. Hinahanap lamang daw nila ang bahay ng kapitan sa baryong iyon. Maya-maya pa ay lumakad na papalapit sa akin si Ronron. Ang sabi nito ay hindi niya raw kilala ang mga taong yon. Agad ko namang napansin ang kanyang kakaibang kilos. Yung tipong parang inaabisuhan niya ako na pumasok na sa loob ng bahay. Nagtataka naman ako. Naisip ko na lang na baka may curfew sa kanila. Tinanong ko pa siya, "Ron, ano yun? Sinong hinahanap nila?" Sumagot naman ito, ang barangay chairman daw ang pakay ng mga yon. Galing pa sa kabilang baryo. Hindi niya raw kilala yung mga yon. At medyo naghihinala rin siya kasi nga wala naman nakaborda sa mga suot na tsalay ko noon at hindi niya kilala ang mga taong yon. Ngunit ang sabi nga raw sa kanya ay mga tanod sila sa kabilang barangay. Nagmamadali pang isinara ni Ronron ang pintuan ng bahay na makapasok na kami sa loob. Medyo malikot ang mata nito. Parang may kinatatakutan. Sabi niya pa sa akin, pumasok na ako sa kwarto at wag na wag kong iiwan ang mag-ina ko. Nagtaka naman ako sa mga sinabi niyang yun. Bakit siya nagbitiw ng mga ganong salita? Pilit ko siyang inusisa kung bakit nakapagbitaw siya ng ganong salita. Ang sabi niya sa akin ay mas maganda na yung magkakasama kaming buong pamilya. Ang sabi ko naman sa kanya, bakit? May problema ba? Umiling-iling na lang siya. Basta't huwag na lang daw akong lalabas hanggang sa mag-umaga. Wala na akong nagawa kasi ayaw niya rin naman sabihin. Binaliwala ko na lang ang mga ikinilos niyang yon. Bumalik na lang ako sa kwarto at nakita kong tulog na ang aking mag-ina. Medyo bumibigat na naman yung pakiramdam ko pero sa hindi ko malamang dahilan ay hindi ako mahulog sa pagkatulog. Puro pagsiselfone na lang ang aking ginawa. Maya-maya pa ay napansin kong mag-aalauna na pala ng madaling araw. Agad ko nang nilapag ang cellphone ko sa isang lamisita malapit sa inihigaan namin. Akmang ipipikit ko na ang aking mga mata nang biglang may narinig akong malakas na kalabog. Nagmumula yon sa bubong ng bahay. Sa kabila ng sama ng aking pakiramdam ay napabalikwas ako ng tayo. Halos sabay kaming nagbukas ng pintuan ni Ronron. Sabay din kami napatingala sa kisame ng bahay na yon. Kaagad kong tinanong si Ronron na kung ano ba ang bagay na narinig namin. Ang sagot niya naman ay baka pusa lang daw yon. Pero nahalata ko ang bakas ng takot sa kanyang mukha. Habang nakatitig pa rin siya sa kisame ng bahay na tila patuloy na nakikiramdam kung may susunod pang pagkalabog na aalingaw-ngaw. Mga ilang minuto pa kaming tumambay doon sa sala, ngunit hindi na talaga naulit ang malakas na pagkalabog na yon.
Sumilip-silip pa kami sa bintana pero wala naman kami nakita. Maya-maya pa ay napagpasya na naming bumalik sa aming mga kwarto. Akmang isasarado ko na ang pintuan nang biglang naulit na naman ang malakas na kalabog na yon. Animoy may tumatakbo sa ibabaw ng bubong ng bahay na yon. Yung parang tatakbo, titigil, tatakbo, titigil. Sa puntong yon ay muling pumasok ng kwarto si Ronron. At sa paglabas nito ay may dala na itong isang jungle polo. Buong tapang itong lumabas sa bahay at sinipat-sipat ang taas ng bubong. Ako naman dahil sa masama ang pakiramdam ay hindi ko na nakuha pang lumabas ng bahay. Maya-maya pa ay natanaw ko na naman ang mga kalalakihang dumaan kanina sa bahay na yon. Ngunit sa pagkakataong yon ay iba na ang mga kinikilos ng mga ito. Mistulang natataranta ang bawat isa sa kanila. Kaagad ko namang tinuro yon kay Ronron at mabilis siyang lumabas ng bakuran ng bahay na yon. Sabi ko pa nga kay Ronron ay sakto, makakahingi tayo ng tulong. Ang nasa isip ko kasi ng mga oras na yon ay merong magnanakaw na sumusubok pasukin ang bahay na yon. Ngunit nakita ko ang galit sa mukha ni Ronron. Hindi ko maipaliwanag kung bakit ganon ang kanya reaksyon. Sinubukan niyang lapitan ang mga kalalakihang yon. Ngunit mabilis na nawala ang mga yon sa dulo ng kalsada kung saan ay wala ng ilaw ang mga poste. Kasabay din nun ang pagkawala ng mga liwanag na nanggagaling sa kanilang mga flashlight at lampara. Napilitan na ako lumabas upang tanungin si Ronron. Ngunit isa lang ang tugon nito. Ang sabi niya sa akin, pumasok ako sa kwarto at bantayan ko ang mag-ina ko. Sa pagkakataong yon ay medyo tumaas na ang boses ko. Muli kong tinanong si Ronron kung ano ba talaga ang nangyayari. Kailangan ko malaman yon upang maging handa rin ako. Ngunit isa lang ang tugon nito, pumasok ka. Wala na akong nagawa kundi sundin siya. Gulong-gulo ang isip ko at kaagad kong tinungo ang kwarto. Nakita ko naman na mahimbing pa rin ang tulog ng aking mag-ina. Naramdaman ko na lang na sumunod na pala sa akin si Ronron. Ngunit napansin ko na nagulat ito nang makita niyang nakabukas ang aming mga bintana. Jealousy type ang bintana na yon. Nagmamadali itong pumasok sa kwarto at kaagad inangat ang mga jealousy ng bintana. Sinabihan pa ako nito na hindi ko daw dapat hinayaan na nakabukas ang mga bintanang yon. Sabi ko naman, pasensya ka na. Medyo maalinsangan kasi. Bakit ba? Ano ba talaga ang nangyayari? Sa puntong yon ay niyaya niya ako sa sala at nagsimula na magkwento sa akin. Ayon kay Ronron ay hindi maganda ang pakiramdam niya sa mga lalaking yon. Unang-una, bagong mga mukha yun doon at maaaring masasamang elemento ang mga ito o aswang. Sa tingin niya pa raw ay kami ang tinatarget nito. Tinanong niya pa nga ako kung buntis daw ba ang asawa ko. Ang sabi ko naman sa kanya ay hindi. Bakit niya naman natanong ang mga bagay na yun? Baka daw kasi ang asawa ko ang tinatarget ng mga aswang na yon. Noong mga sandaling yon, hindi ko alam kung nagbibiro lamang siya. Medyo natatawa pa nga ako, pero hindi ko pinahalata sa kanya yon. Hindi naman kasi ako naniniwala sa ganon. Aswang? Baka ibang klaseng aswang. Pwede pa. Pero yung mga aswang na nangangain ng tao, kalukuhan yon. Hindi ako naniniwala ron. Hindi ko alam kung paano ipaliliwanag sa kanya, pero nakita ko sa mukha ni Ronron. Seryoso talaga siya sa kanyang mga sinasabi. Ang sabi ko na lang sa kanya, pare, huwag ka magagalit ha. Pero hindi ako naniniwala sa mga ganyan. Hindi totoo ang aswang. Kalukuhan lang ng mga matatanda yon. Unti-unti niya namang ibinaling ang kanyang paningin sa aking mga mata at nagwika siya ng, maaaring hindi ka naniniwala, pero
Malamang sa malamang, bago matapos ang gabing ito, paniniwalaan mo na totoo ang mga aswang. Hindi ko maipaliwanag, pero bahagya akong kinalabutan sa mga sinambit niyang yon. Hindi ko alam kung nasisiraan na ng ulo to. Medyo kinakabahan pa nga ako kasi feeling ko mas nakakatakot pa siya kaysa sa mga kinukwento niya. Yung tipong baka bigla na lang itong managa. Kaya't nagiging alerto rin ako at tinitignan ko ang mga kilos niya. Hindi ko maalis sa aking isipan na pag hinalaan siya. Isa pa, hindi ko pa naman siya ganun kakilala. Isang araw ko pa lang siyang nakakasama. Hindi malabo na may gawin itong masama sa akin at sa pamilya ko. Noong mga oras na yon, parang gusto ko lumabas at hanapin ang mga lalaki kanina na parang mga barangay tanod. Feeling ko kasi mas magiging ligtas ako kung lalapitan ko ang mga taong yon kesa dito kay Ronron na nag-uumpisa ng maging weirdo. Maya-maya pa ay hindi na ako nakatiis. Bumalik na ako sa kwarto. Ayoko nang pakinggan pa kung ano mang sasabihin nito na para sa akin ay puro kalokohan lamang. Pagkasara ko ng pintuan ay muli na namang may kumalabog. Naisip ko na baka si Ronron ang gumagawa ng mga ingay na yun. Kaagad kong binuksan ang pintuan at nakita ko siya na nakatayo sa sala habang nakatingala sa kisame. Kasunod nun ay naaninagan na naman namin ang mga lalaki sa labas. Nakasindi na naman ang mga flashlight nito. Kaagad na binuksan ni Ronron ang pintuan. Dala pa rin ang kanyang itak. Sumunod naman ako agad sa kanya. Sa pagkakataong yon ay muli na namang nakatayo ang mga kalalakihang yon sa labas ng bakuran. Walang ano-ano ay mabilis itong nilapitan ni Ronron. Nasa kataasan ang boses niya nang tatungin niya ang mga ito. Ang sabi niya, "Mga kaibigan, hindi ko kayo kilala pero pinapakiusapan ko kayo. Tigilan niyo na ang panggugulo sa bahay na to." Pasensya na kayo, pero hindi kami nanggugulo. Ang totoo niyan ay nagruronda lamang kami. May hinahabol kaming isang aswang at nandyan yun sa bubungan niyo. Kung nasa bubong siya ng bahay namin, ay ako na ang bahala sa kanya. Makakaalis na kayo. Huwag niyo na kaming alalahanin dito. Sigurado ka ba na kaya mo yan? Baka pagsisihan mo kapag hindi mo tinanggap ang tulong na inaalok ko. Sa puntong yon ay sumabat na ako sa usapan. Iba na kasi ang pakiramdam ko kay Ronron. Feeling ko nasisiraan na talaga ito ng ulo. Pero may kilabot pa rin na gumagapang sa buo kong pagkatao. Matapos ko marinig ang sinabi ng isang lalaki na yon, may aswang daw sa bubong. Naisip ko rin na baka nga totoo ang sinasabi nitong si Ronron kasi hindi lamang siya ang nagbanggit ng salitang aswang. Kaya't naguluhan ako kung kakausapin ko pa ba ang mga kalalakihang yon. Sa huli ay napagpasyahan kong kausapin na rin ang mga ito. Mawalang galang na mga boss. Ano po ba yung sinasabi niyong aswang? Totoo po ba yun? Bakit naman po kami aaswangin? Maraming salamat po. Pero baka pwedeng tignan niyo na rin. Kasi kanina pa nag-iingay yun Rico, pumasok ka na sa loob. Di ba't sinabi kong huwag mong iiwan yung mag-ina mo? Pare, mas okay siguro kung magpatulong na tayo sa kanila. Baka kung ano na nga yung nasa bubong, sumunod ka na lang sa akin. Kung ayaw mong mapahamak. Medyo natigalgalan ako nang marinig ko ang sarkastikong boses na yon ni Ronron. Medyo naulinigan ko pa nga na nagtawanan ang mga kalalakihan sa labas. Mahina lang yon, pero dinig na dinig ko. Matapos nga nun ay agad na akong pumasok sa loob ng bahay. Tinawag pa ako ng isang lalaki at sinabihan akong kung po pwedeng makiinom. Agad naman akong tumango
Ngunit agad na nagwika si Ronron na wala kaming tubig sa bahay na yon. Naubos na. Matapos niya magsalita ay kitang-kita ko. Tinitigan siya ng masama ng mga kalalakihang yon. Sa pagkakataon na yon ay tumindig talaga ng husto ang mga balahibo ko. Nakita ko ang mga mata nila. Nanlilisik yon. Nag-alala pa nga ako kay Ronron kasi baka pumasok ang mga yon at pagtulungan siya. Kaya't hindi ko alam kung tuluyan na ba akong papasok sa aming kwarto o papantayan ko si Ronron. Gulong-gulo ako ng mga sandaling yon at hindi ko na alam ang gagawin ko. Akmang lalakad na ako patungo sa aming kwarto nang magulat pa ako dahil nasa likod ko na pala si Melissa. Dumudungaw-dungaw pa ito sa labas ng pintuan at agad na nagtanong kung ano ang nangyayari. Kanina niya pa raw kasi naririnig ang mga pagkalabog at ngayon naman tila may komosyon sa labas. Kaya't gusto niyang malaman kung ano ang meron doon. Muli kong ibinaling ang aking paningin sa kinatatayuan ng mga lalaking yon. Nakaramdam ako ng galit nang makita kong nakatitig ang 6 na kalalakihang yon sa aking asawa. Bahagya pang lumalabas ang mga dila nila na para bang natatakam. Sa loob-loob ko, mga manyakis sa mga gagong to ah. Parang may masama talagang binabalak sa aking asawa. Agad kong pinapasok ng kwarto si Melissa at ang sabi ko sa kanya ay ilak niya ang pintuan. Buong tapang ako lumabas upang kumprontahin ang mga kalalakihan na yon. May problema ba kayo? Ang sama ng titig niyo sa asawa ko ah. Ano bang gusto niyo mangyari? Nakakalalaki kayo ah. Buong tapang kong sigaw sa kanila. Ngunit wala akong nakuhang tugon, kundi ang mga nakakalokong tawa ng mga ito. Sumiklab na ang galit ko ng mga sandaling yon at akmang susugurin ko na sila sa labas. Ngunit mabilis akong pinigilan ni Ronron at nagmamadali siyang hinatak ako papasok sa loob ng bahay. Ang sabi ko sa kanya, hindi ako natatakot sa mga kalalakihang yon. Kung may binabalak sila sa aking asawa, ay handa akong makipagpatayan sa kanila. Ang sabi naman ni Ronron ay kumalma ako at pigilan ko ang bugso ng damdamin ko. Huwag ko raw hayaan na mangyari ang gusto nilang maganap. Habang nagsasalita si Ronron ay natataranta itong isinarado ang pintuan at dinouble check ang pagkakalak ng mga bintana. Natataranta pa itong pumunta sa kusina at tila may hinahanap na kung ano doon. Tinanong ko pa nga siya, baka may baril siyang nakatago doon. Pahiramin niya muna ako. Ngunit hindi siya nagsasalita at patuloy pa rin sa paghahalugog ng kung ano sa kusina. Napahawak ito sa kanyang ulo at sinabing ang tanga niya. Sabi ko sa kanya, bakit? Ano ba yung hinahanap niya? Sumagot naman ito na naiwan niya sa kubo sa labas ang mga sangkap na panluto. Doon kasi siya nagluluto kasi nga mag-isa lang naman siya sa bahay na yon. Nagagatong lang siya at hindi na siya gumagamit ng LPG para tipid daw. Ang sabi ko naman, bakit? Ano bang gagawin mo? Huwag mo sabihing magluluto ka. Natatarantang lumapit sa akin si Ronron at tinawakan ang magkabilang balikat ko. Ang sabi pa nito, Rico, mga aswang ang mga taong yon. Nanganganib ang buhay nating lahat dito. Matapos niyang banggitin ang mga katagang yon, ay nag-umpisa na namang kumalabog doon sa taas ng bubungan. At sa pagkakataong ito ay may kumakalampag na rin sa mga bintana ng bahay. Halos mawalan ako ng ulirat sa sobrang kaba. Patakbo kong tinungo ang silid kung nasaan naroroon ang aking mag-ina. Kaagad na binuksan ni Melissa ang pinto at nakita kong namumutla na ito at halos mapaluha na habang karga ang aming anak na nag-uumpisa na ring umiyak. Ang sabi nito
ay may mga kumakalampag na rin daw sa aming bintana. Natakot daw siya nang makita niyang bumabakat ang hindi mabilang na kamay mula sa jealousy ng bintana. Kaagad kong hinatak ang aking mag-ina papalabas sa kwartong iyon. Nahirapan pa ngang lumabas ang aking asawa dahil bitbit niya na rin ang malaking bag namin. Nakita ko si Ronron na natatarantang hinahalughog ang buong kabayan. Ang sabi niya, kailangan daw namin ng asin o kahit bawang man lang. Maging ang buntot pagi niya kasi ay naroon din sa kubo kung saan siya nagluluto. Sa puntong yon ay naunawaan ko na kung ano ang hinahanap niya, asin at bawang. Madalas ko kasing napapanood yon sa mga pelikula. Totoo pala talagang pangontra ang mga yon. Halos matigilan pa ako nang nakita kong unti-unti nang natatanggal ang jealousy sa isang bintana. Mula doon ay sumilip ang isang nilalang na nanlilisik ang mga mata. Pulang-pula ang mga mata nito at ang mga ngipin ay nagtatalasan. Medyo abuhin na rin ang kulay ng balat nito at ang mga buhok ay sabog-sabog. Kaagad ko namang hinarang ang isang malaking aparador upang hindi ito tuluyang makapasok. Tarantan-taranta na ako ng mga pagkakataong yon. Hindi ko alam kung paano lalabanan ang mga nilalang na ito. Kung suntukan sana, walang problema. Hindi ko sila uurungan. Pero nung makita ko yung mga ngipin na nagtatalasan, ay talagang pinangunahan din ako ng takot. Gayunpaman ay hindi pa rin ako nasiraan ng loob. Hindi ko hahayaan na saktan nila ang mag-ina ko. Sa puntong yon ay halos mabaliw na rin talaga ako sa takot. Hindi para sa aking sarili, kundi para sa mag-ina ko. Papaano kung makapasok ang mga nilalang na yon? Kaya ko ba silang ipagtanggol? Wala na akong nagawa kundi tatagan ang aking sarili. Hindi ako pwedeng panghinaan ng loob. Lalaban ako ng patayan para sa aking mag-ina. Nagpatuloy ang mga lagabog at mga kaluskos. Sa pagkakataong yon, palakas na ito ng palakas habang sinasabayan pa ng mga malademonyong pagtawa at alakak. Natataranta na kami ni Ronron. Hindi kami mapakali dahil anumang sandali ay maaari nang makapasok ang mga nilalang na yon sa loob ng bahay. Wala nang tigil sa pag-iyak ang aking anak. Ganon din si Mrs. Hindi ko na alam kung ano ang uunahin ko. Kung papatahanin ko ba ang umiiyak kong anak o babantayan ang mga bintana at pinto. Ngunit sinabi naman sa akin ni Melissa na siya na ang bahala sa anak namin. At huwag kong hayaan na makapasok ang mga nilalang na yon sa loob ng bahay. Nagpatuloy sa pag-iyak ang aking anak at halos magwala na ito. Sa puntong yon ay nasipa nito ang bag na nilapag ni Melissa sa lamesa. At dahil nahulog yon mula doon ay sumambulat ang mga gamit namin. Mula sa loob ng bag na yon ay gumulong ang hindi mabilang na kalamansi. Nakalagay ito sa isang supot na tuluyan nang sumambulat. Nagulat naman ako kay Ronron nang makita ko itong natataranta na pinagdadadampot ang mga kalamansi na yon. Hindi ko maintindihan kung anong ginagawa niya. Bakit uunahin niya pang damputin yon kaysa bantayan ang mga pintuan at mga bintana. Nabakas ko sa mukha nito ang kasiyahan. Sa isip-isip ko pa, baliw na talaga ata tong tao na to. Nakakuha pang maglaro. Ngunit agad ako sinigawan nito. Inutusan ako nitong kumuha ng kutsilyo doon sa may kusina. Tulungan ko raw siyang maghiwa ng kalamansi. Naguguluhan man ako ay agad ko na lang siyang sinunod. Pagbalik ko ay nakita kong nag-uumpisa na siya na hiwain ang mga kalamansing yon.
Dahil natataranta na ako, ay ginaya ko na rin siya. Matapos niyang gawin ang mga bagay na yon, ay kaagad niyang ipinatak ang mga ito sa paligid ng mga bintana at pintuan. Maging ang mga balat namin ay pinahira niya rin ng kalamansi. Sabi ko pa nga sa kanya, ano ba yung ginagawa mo? Makakatulong ba yan? Agad niya ako sinagot na gayahin ko na lang daw ang kanyang ginagawa. Naisip ko, pangontra ba talaga ang kalamansi sa aswang? Ang alam ko lang, kung hindi asin ay bawang. O kaya naman buntot pagi, walis tingting, yung mga ganon. Pero itong kalamansi, wala talaga akong idea. Gayunpaman ay tinulungan ko na lang siya sa kanyang mga ginagawa. Agad namang kumalat ang alimuyak ng kalamansi sa buong kabahayan. Nangangasim pa nga ako. Nakahinga ako na maluwag nang makita kong tulog na uli ang anak naming si Dana. Habang si Melissa naman ay pumapapak ng kalamansi. Doon na ako napaisip kasi hindi niya naman dating gawain yon. Pero napansin ko nitong mga nakaraang araw ay madalas siyang magtimpla ng kalamansi juice. Tinanong ko siya kung bakit niya pinapapak yung kalamansi. Ang asim nun, di ba? Sabi niya hindi niya raw alam. Pero hinahanap-hanap niya raw talaga ang maasim na lasa ng kalamansi. Hinayaan ko na lang siya sa gusto niyang gawin. Nang mga oras kasi na yon, ay mas nakatuon ang atensyon ko sa ginagawa namin ni Ronron. Lumipas ang ilang sandali at sa awa ng Diyos, natigil ang mga ingay sa labas. Napangiti pa si Ronron. Mabuti raw at may dala kaming kalamansi dahil kung hindi ay maaaring napahamak na kami. Sabi pa nito ay malamang buntis ang aking asawa at kasalukuyan itong naglilihi sa kalamansi. Walang duda, ang asawa ko raw ang pakay ng mga aswang na yon. Naaamoy nito ang nasa loob ng sinapupunan ni Melissa. Nawala ang takot ko ng mga sandaling yon. Napalitan ito ng iba yung tuwa at galak. Nagmamadali akong nilapitan ang aking asawa at niyakap ito. Hinimas-himas ko pa nga ang tiyan nito at tinanong kung kailan siya huling dinatnan. Sabi niya sa akin ay 2 buwan na raw siyang delay. Hindi pa naman daw siya nakakabili ng PT kaya't hindi niya muna sinasabi sa akin. Pero sa tingin niya ay buntis daw talaga siya kasi nararamdaman niya ang sintomas ng isang buntis. Hindi na kami nakatulog ng gabing yon hanggang sa abutan na kami ng bukang liwayway. Mga 8:00 ng umaga ay dumating na sila boss. Kaagad namang kinuwento namin ang nangyari ron. Galit na galit ito at agad na nagtungo sa barangay upang i-report ang mga nangyari. Maya-maya ay kinausap niya ako at humingi ito ng pasensya. Sabi niya sa akin ay hindi naman daw totoo ang mga aswang. Malamang mga drug addict daw ang mga yon at bala kaming gawa ng masama. Sa puntong yon ay napaisip na naman ako. Baka nga totoong sinasabi ng boss ko. Ngunit kinahaponan ay narinig ko sa gilid ng bahay ang pag-uusap nila ni Ronron. Galit na galit ito at malamang sa malamang ay kilala niya ang mga aswang na yon. Yun daw ang mga naghahasik ng lagim sa kabilang bayan. At kung nabubuhay daw ang kanyang lolo, malamang ay ubusin nito ang lahi ng mga aswang na yon. Dahil ang kanyang lolo ay kilalang manggagamot sa lugar nila at isa din itong aswang hunter. Grabe talaga ang karanasan kong ito. Hindi ko malilimutan ang kilabot na aming pinagdaanan kasama si Ronron at ang aking pamilya. Payapa naman kaming nakabalik ng Manila at doon nga nakumpirma namin buntis si Melissa sa 2nd anak namin na ngayon ay 10 taon na. Siya nga pala, pinangalanan namin siyang Maria Cala kasi nga pinaglihi sa kalamansi at kalamansi din ang nagligtas sa mga buhay namin. More power sa channel mo, Creep. Salamat.